Dali na ako. Iba na ako, mga saga. Sabi, sana ako ron. Ano naman ako? Sabihin mo naman ako, babe. Bakit kumain ka? Kasi nalimutan na makawa. Kaya nga eh, tayo mo na pagbalikod. Mungkin ka man, sabi na, umabot ako dito. Ayun! Naman, Tayo mo na. magtawad ka nga, magsabi ka sa kuya. Darawan mo ako. Oo, magsabi ka sa kuya, kumain! Tayo mo nga ito. Ayun, di mo Tawag mo kasi muli ka na makaligpito. Kung nagdagdag iyan, ibig sabihin yun, baka na tayo makapinano. Yung, Pag nalagay, kumanta ka? Ano? tungkol mo ako? Eh, mga ano pangalan ko? Kayo mo yun. Make me out by the rocking low. When you're burning low. Opar. Hello, nakaano ako sa'yo. Review talaga. Woo! Paano mo ma-generate na ano, be? Ay, sabi ko. Baby, dalat baby pa. Hello. Hello. Thank you. Imagine ba, kinain ako, hindi ko palibulong mo, okay, fine. Tapos binak mo siya. Hindi, binak niya ako. Sabi niya, Ay, sa server niya. silver ko. Nag-review ba ka siya? Ano? Hindi yun, black na din siya. Tapos sabi niya, edit na siya. Tapos sabi ko, no. No, ganito na. So, mag-review ko ba? Yun, nasuwa ka. Okay, ikaw mag-chat ko. Hey! Hey! Ako na yan, nag-galit yung inawat. Meron ng ano, naman. Tapos, meron ng tao. Yung mga recovery, hindi na ako kuha. Ibo, ay hindi mo yung namin. Lumipan. Nakabaan sa mga kay Huwag ka na ng baby. mahal. Isa po, 300 billion. Sige, ito nang wala bilhin. Tapos, hindi. Ay, grade, automatic ko ng grade. Wait. Minsan ako ba yung nakatulong ko excuse sa ano, sa Burban with Paga. Batik goal. Yan ang grade. Yeah, may punto. Kaya kahit kung guys, alam mo, bibuta kayo nga kayo. Black na kapali. Black na.
girata sa left. No, no. Okay. Okay. Dito, nandito. Pero box na ang pagtaas ng box no, hindi po, takaya po. Takay na bakal ko hayop na ito. Kasi nag-ako madulog-dulog ka na dito. Hindi pa ulit na. Yun sa akin, sa Mama, dito. Sound. Hello. Bring na tigat alive. Tumil! It's my man! Ikaw! Ay, di pa. Grabe. Vlog ka. Tapos, yan, dahil, pasok mo na gawin mo. Abang ka na, binigyan ng mga mag-swap, ano. Taas lang. Ano, taro ka lang po rin ng dito. Nagtatanog kaya, bubo ka.
Bubuhitin kaya, bubuhitin kaya. Alam mo kaya ang lahat. Bubo ka ka, ano? Bubo ka? Tanong mo ka? No! Ito ka, Dominic! Ito nga, ito! Ano? Pinanalian ko na ako. Kaya ako kaya. Tuwing mga sinikat, ito mga sinikat,
Nakabakal nga ka na. Parang private. Kanta. Ikaw ito alam. Gusto mo kantahan? Kantahan mo sa laro. Mama, I'm coming. That's right. Hindi ko makanta ka. Ano na? Dito kami karinig mo to. So, eh. Patuloy mo nga ito. Pilot ka nga yun, Rob. Hello? Ano na? Patuloy mo nga. Tuloy. Nakulong pa ako, okay. Makakulong yung lahat.
Pinaghahanap. Tuloy. Oh, oh. Ano live? Ganda. Hindi ka nga ito. Video nga ko kanina ano oh. Sure. Daw na kami. Oh! Anong mo? Hindi ko pa rin. Pinipin kong ano pa. Huwag masyadong Ano? Ay, buong video. Yeah. Open sa mo. Ano nalilibig? Internet. Ano mo boy? Saan ba? Yan sa nilibig. Site. Ito. Ano
Tapos turuan ko yung charger mo. Ang turuan ko. Charger lang ito. Ayan mo. Burrito, burrito. Burrito, ang kalabuhan. Ayan mo na meron kang tuloy. Bilangan may tinalibang ko ng kahit kay Scarlo. Tingnan ko kung kailan. Saro, 20 saro, 35. Ano na sako? Ang 20. Ano na sako? Ang 35. Ang 35, utong tigkasap na lang ko. Pero inipat mo na naman sa 20 dyan. Nasa? Hindi naman ko na nga. Mas bibinagsak pa kaya. Mas bibinagsak. Sumaka ko na.
Boy, ikaw ang pantay dito. Boy, makikip ako dito. Boy, bigyan mo na akong katol ko, boy. Bigyan mo akong katol, tindihan mo na.
Ganyan. Hindi. Para may kasi. Alas din na. Alis dito mga alas 11. Dito sa nakatagal-tagal. Pero mga matagal na yan. Puro na matagal. Mga pinili ko ako.
iPhone.
Ah, sige, sige. Galing. Nailin ko.
nag-iiyak. Huwag na po. Uy,
Baka nakamit mo muna. Ano yung pwede? Meron na ako po yung cellphone. Nandiyan na ako. Kaya na. Send mo nito. Kaya pwede din. Kaliwa. Anong? Ikaluwa. Magaling ka lang, boy. Wait lang. Dito ka lang.
Pwede. Na ano po. Ah, Messenger o Bluetooth. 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 Ano po? Wala. Swap lang. Mas madali po ang messenger. Ah, Ang messenger. ano? Baka po mas madali. Pareho lang naman. Kung may data ka din, Messenger na. Sige po, messenger. Yeah. Send mo dito. Okay. Yan po na ano, pwede po. Hindi. Hindi lang. Okay. Magkano po? Okay. Okay. May A4 size. Ay, depende ka ba? Ay, tama na.
Hindi man gano'n na. Narap likod ko. Yan ba nagbalaw na yung sigarilyo? Ano? Hindi ka rin yung kuya. Kaya pa si Bastian. Black and white na naman. Huling document. Magkano? 5 pesos na. Ang sarap. Salit na sa record. Bali, apat na page na yun. Kasi pa kahit tapos yun ito mga 5 minutes. Ocho. Hindi ko kaya pwede ko tulong.
Wala rin 25 pa lang. 135. 25 sa 25 natin.
Buko yung baril po, nakita mo? Yung baril na stapler. Pauwi na daw po si ate. Ako man, ano?
Patay ka ng chat. Yung insert ko ba kaya sa link? Wala akong mobile data. Pinagkat mo lang. Na may signal namin. Ano ba ito? Yan, dyan sa ano, dyan sa may makina. Teka mo na, Mark. Terang petoso nasira. Terang petoso nasira.
Ay, Lia. Berta, bye-bye, kuya. Ah, bye-bye ba? Salamat, Ate. Ayan, salamat, Ate. Okay na. Ayun na, okay na. Thank you.
check mo dito mo, Paul. Ano yan?
Tawa ba ko bakto? Ano, pizza o isabay na yun eh. Sabi. Kasi akong back to back. Yo, mira. Oh boy! Oh boy! Oh boy! Bukoy ito tong bato. Hindi ko kinuha ko. Hindi kanina yung kaya siya. Alis ka na ako.
natin sa 1. Hindi na yung oras ang klase mo. Alaw na. Alaw na. Grabe na na. Hindi na yung oras ang klase mo. Pinaprint lang ko. Pinaprint lang. Ay, pinaprint. Nakamakasero. Ay, paano po kayo? Back to back. Sarap po ang banda. Basta mo.
Kaya ito ba? Kami ba yun? May tago po? Ano may? Anong gabo? Sunod din ako. Wala sa nurse na period. Hindi mo na connection sa Maria Jo. Yun na rin Marcos mo. Wala na daw pula ng gabo. Saan ang gabo? Four.
Hindi dala mo. Alin na ako?
Oo. Ikaw pala. Ako. Puta na yun. Madali ito. Oo. Ah. Ang ayos naman. Ako. Chef, ha? Alam ako yun.
Out na sawan. Sawan, out na. Ay, ito. Ay, ito sa hangin. Uman, out naman. Dito na lang. Ano ba na ito? Wala.
Mama chocolate na. Gusto ko mucho. Ito. Ang sabi? Carrot cake na ka na. May malungkot pa naman ako yung pa. Ano, ano? Yan. Ano mo rin yung mga akin? Sabi niya? Sabi na nga eh. Bakit?